Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, naka-order kami ng pagkain sa Double Dough Tango. So ito po yung cheesy pizza nila at saka yung super spicy wings. So tingnan natin kung talagang spicy ba ito mga ka-studio. So hindi natin patatagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Bless us, O Lord, and this day gifts that you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, mga untan yung tanan. Yes, excited ako dito sa cheesy pizza. So yan na to ni. Tingnan natin. Oh. Sa iyo to isa mo. Ito yung isa, try mo din to pa. Thank you pa. Yan. Hindi ko marunong mag-cheese pool lang. Tara Kain po, po tayo. kain po tayo. Mm. Grabe ang sisi mo. May sauce dito pa. Hindi na, wala na palang init mo. Mm. Kasa. Oops, yubo. Medyo spicy yung sauce niya, oh. Dito banda. Medyo nauga na gidyaw, di na kayo cheese pool. Ano isa mo? Ano mo? Try natin chicken wings lang. Dito kukuha. Spicy ba? Spicy kunti. Masarap tarap mamaris yung pizza mo no, sa chicken wings. Manghang na pala pang.
Muna. Mm. Manghang na po yung chicken. Mm. Habang tumatagal, umaanghang layo. Ilang pizza na naubos mo, mang. Hindi ko pa naubos yung isa. Hirap busin, no? Mm. Ang laki po nito, large po. Simula na kaming pinagpawisan. Mm. Manghang din yan. Mm. Kaya ko pa pizza. Yuga na gid siya, mang. Di na siya mapulang cheese, no? Sayang. Dalawa na sa akin, pangatlo to, mang. Excuse po. Ang bibig ko pang. Mm. Sa lahat po na sumabay sa amin ngayon sa kainan po, kain po tayo. Maraming salamat. Salamat po. Sayang po hindi siya na cheeseful, no? Malamig na kasi, medyo malamig na ba pagdating dito sa amin? Dapat dito mainit pa, no? Kaso wala tayong heater. Grabe, pangatlo mo na to, pang. Mm.
Mukhang isang ganito man, busog ka na. Naki kasi ng kuhan, hiwa. Parang hindi ko na nga ito matapos, oh. Tapos, ang dami niya pong cheese. Paano? Mm. Naubos ko dito. Kung hindi ko na po kaya, busog na po ako. Sabi natin po. Cheers tayo. Cheers. Grabe, sobrang busog ko po. Ang lalaki ng hiwa ng pizza nila. Shout out po Excuse me muna po. kami. Shout out Ems Mukbang. Maiko Ampar from Bago City, Negros Occidental. Athena Marie. Mama Zena from Pumbong. Ronald Bayog from Bohol. Buhay Probinsya 2 Brothers. Spicy Pinas. Kaswa Vlogs. Jan Kularga from Pampanga. Jory, Joanne, and Gary Gasita from Hawaii. Stephanie Bukaj Mukbang. Bobby Alegria. Kenneth Roy, Shilo Riva, and Kisha Nicole from Riyadh. Ann Happy Kitchen. Sweetie Mommy TV from Davao. Jerome Labiaga at Jens from Sibunga, Cebu. Miriam Ventura from Isabela. Cherry Margarita Gumunit. Mel Clavo. Asia Nakaya from Cavite. Teacher Carnen from Bislig. Carbol Official. Dong Johnny TV. Solio Family from Surigao del Norte. Manuel Paner. Ravalicious Gaming. Larmy Nunan. Che Mujares. Jaya Tindugan. And Cesar Vicencio. So yun na po lahat mga kastudio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po. Pizza at saka spicy chicken wings. So maraming salamat po sa panonood sa episode nito. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod. Bye-bye.